pero mataas yung ating ano, trailer, kaya ibaba natin. Mataas, baba natin. Tigas. Okay na yan. Yun, tag test, drive. Yun, kumagat na. Temperature, tama, 0. Linalagyan ko talaga nito kasi kapag sumasabit dito, naggagasgasan sa yung mga hose dito, mabubutas. Yan lang, alalay lang yan. Okay, check natin sa ilalim. Okay, doon sa ilalim doon, make sure natin okay. Fifth wheel is properly locked around the kingpin. Malaglag to. Hindi kaya? Hindi. Ganyan talaga yan. Yun. Yun. Yan. Okay. Kailangan mo minsan masul-masulan ito eh. Tapos diesel, punong-puno. Very good. Ride 40 ang axle. Tama, hindi yan mabigat. I-move ko na lang to ng ko na to. Mga dito siguro guys. Tara. Ulan, hindi snow. Ulan. Okay, tag-test muna natin. Okay. Kuha tayo ng bolt seal. Tapos yung padlock, gusto pa nilang ipadlock yan eh.
Triple silang gusto nila eh. Tapos picturean ko, send ko sa kanila. Yan ang hinahanap nila. Tapos ito guys, i-adjust natin. Oh, kailangan kong i-ano yung ano doon, hangin. Iangat natin yung hangin. Para may adjust natin. Lagay natin na butas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ito mga 8. Lagay natin dito. Lumabas na lahat. Para hindi na natin pukpukin. Ayun, kaya pa lumabas. Kunin ko pa yung martilyo. Patrabaho rin kahit ganito guys. Martilyohin natin. Yun. Isang pukpok lang. Ito pa. Oh, isang pukpok lang. Ayan. Ayos. Trust natin. Yun. Tignan natin. Alright guys, oh yun. So, dito yung buton. Atin ipasok. Lubog ko na to. Sabay atras na yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ito pang 8. O kaya hilahin ko na lang. Yan. Atras natin isa pang atras. Yun. Bante. Tagtes. Yung, tara.
Alright guys, ayan. Hapon na rin. Hindi ko alam kung hanggang saan nang maabot natin dito. At the end of the street, turn right. Makadrive ako ng 4 na oras. Kasi isang oras dito is 3:30. Makadrive ako ng 4 na oras hanggang alas 8 siguro o 8:30 or 7:30, yun yan. Hinto na ako. Basta importante bukas pag mag-drive ako ng the whole day, makakarating na ako sa Ontario. Kasi ang load natin ito guys papuntang Ontario eh. Turn right at the stop sign. Make sure lang natin na mga makarating tayo ng Ontario bukas ng gabi. Drive lang tayo ng ano yun, 4 na oras siguro. Depende kasi naulan guys eh. Alright guys, ayan. What it says, Beloit, Chicago. Yes! Wala nang bago dito sa Chicago kapag ganito. Parang EDSA na to. Hindi na nabago ang traffic. Pero maaga pa rito. Alas 4:30 pa lang guys ng hapon. Pero tignan nyo parang ano na, alas 6 or mag-alas 7. Kanina pa to. Ay, malayo pa tayo. GPS natin. Nagahang din yan, pati GPS ko nagahang din. Kailangan ng update siguro yan. Pero pag naghang ang GPS nyo, tanggalin nyo lang sa saksakan para mamatay. Tapos i-plug nyo ulit. Oops, pasok ka. I-plug nyo ulit, yun, magre-restart na siya. Beloit, Chicago. Keep left on I-43. Continue on I-43. Uy, nako. Nakaka 1 hour and 15 minutes pa lang ako nagdadrive guys. Ayos, ang ganda namang ilaw ng sasakyan, punong-puno ng ano,
Christmas light. Ay, Chicago, Chicago. Meron yatang aksidente dyan eh, oh. May mga gumerla-gerlap na ilaw ng mga pulis. Kaya pala mga lute, merong emergency vehicle dyan sa harapan natin. Aksidente yata to, aksidente. May nakahintong truck dun eh. Ano kaya meron dun? Ito ang nagpapadeli sa atin. Kaya pala mga lute. Yung gumerla-gerlap. Alright. Pasukin na nga natin ito. Kung pagbigyan tayo. Ayun. Nakarangan ng pulis yung isang truck ba yun? Gumerla-gerlap. Patayin natin ang ilaw para makita natin. Ayan. Nahuli lang yata. Yan pala ang cause. Itong merge lane na to, guys. Ay, hindi. Na-trouble. Wala namang aksidente, pero trouble. Na-shutdown. Kaya ito nila to. Okay. Sana wala nang slow down para makarat-rat na tayo. Wala pa rin, parehas rin. Ito na talaga yun.
Siyam-Siyam dito sa Chicago, Illinois mga idol. Dami kong ito guys, mukhang okay na. Mukhang lang daloy. Sana tuloy-tuloy na to. Tapos na itong Chicago, Indiana naman mga idol. Pero doon pa yun, doon pa sa banda ron. Okay Jess, ayan, inabot na tayo ng gabi. Ang oras pa lang dito, alas 5 Pero tignan nyo, madilim na.
Tatayin ko ang ilaw ko. Ayan. Wala na, hindi nyo na ako makita. Sarapan na lang. Maghanap na lang ako ng pag paparkingan ko for the night. Kasi madilim na. Total naman sa Miyerkules pa naman ang delivery natin. Kaya okay lang. Alright guys, thank you for watching. Ingat kayo lagi dyan lang. Kita kayo sa susunod na vlog natin. Yeah! Bye! Lakai Tracker.